Sa bisa ng kapangyarihan liwanag, lumayas ka sa katawan ng lalaking to! Pasigaw na turan ng albularyong si Mang Amado. Wala na kayong magagawa pa. Nasa akin na ang katawan ng mortal na ito. Kaya kung ako sa'yo tanda, huwag ka na lang makialam pa. Natatawang sagot naman ng kakaibang boses. Mabilis na isinaboy ng matanda ang hawak niyang maliit na botilya na may lamang bindita. Kaagad namang nagkikisay ang katawan ng lalaki, ngunit maya-maya lamang ay nawalan na iyon ng malay. Nagulat sila nang biglang maging kawangis ng puno ng saging ang katawan nito. Matapos nun ay pumaikot ang malamig na hangin sa paligid at umalingaw-ngaw ang tunog ng mga kaluluwa na tumatangis. Mang Amado, ano po nangyari? Bakit naging saging ang katawan ni Randy? Nasaan ang totoong katawan ng asawa ko? Hintakot na tanong ni Janet habang nakatitig sa katawan ng asawa. Napayuko na nagsalita naman si Mang Amado. Huli na ang lahat, Janet. Tuluyan na nilang nakuha ang katawan ng iyong asawa. Bagamat ginawa ko ang lahat, ay napagpasyahan na ng hukbo nila na kunin ang katawan ni Randy. Malungkot na pagtatapat ng matanda. Hindi maaari to. Hindi maaari mawala ang asawa ko, Randy! Pasigaw na taghoy ni Janet. Sa liblib na baryo ng Siquijor, isang tahimik at masukal na pook na halos hindi naaabot ng modernisasyon ay naninirahan si Mang Amado. Isang 56 na taong gulang na albularyo na kilala sa kanyang kakaibang kaalaman sa panggagamot gamit ang mga halamang gamot at orasyon. Sa kanilang maliit at simpleng kubo na gawa sa kahoy at pawid, kasama niyang namumuhay ang kanyang asawa na si Senya, isang masipag at matyagang babae na naglalako ng tinapa sa iba't ibang bahagi ng kanilang bayan. Bagamat hindi marangya ang kanilang pamumuhay, kontento sila sa simpleng buhay na meron sila. Isang buhay na pinatatakbo ng pananampalataya, tradisyon, pagmamahal sa isa't isa. Bagamat may iilang mas batang albularyo sa kanilang baryo, si Mang Amado pa rin ang nilalapitan ng karamihan, lalo na sa mas matitinding karamdaman at mga misteryosong sakit na hindi mapaliwanag ng modernong medisina. Ang kanyang pangalan ay parang anino ng kagubatan, malalim, misteryoso at kinikilala ng bawat taga-nayon. Mula sa mga sugat na hindi gumagaling hanggang sa mga taong sinasapian ng hindi mapaliwanag na puwersa, si Mang Amado ang kanilang takbuhan. Sa kabila ng kanilang matibay na samahan, may isang bagay na bumabalot ng lungkot sa kanilang buhay bilang mag-asawa dahil hindi sila kailanman nabiyayaan ng anak. Noon pa man, pangarap na nilang magkaroon ng sarili nilang supling, ngunit hindi ito pinagkaloob sa kanila ng tadhana. Si Senya, sa kabila ng kanyang pagiging matapang at matatag at matagal nang may iniindang karamdaman na naging dahilan ng kanyang pagiging baog. Maraming taon silang umasa at nagdasal, sumubok ng iba't ibang paraan mula sa modernong medisina hanggang sa mga ritual at dasal ng matatandang albularyo. Ngunit wala ni isa ang nagtagumpay. Sa kabila nito, hindi kailanman iniwan ni Mang Amado si Senya. Sa bawat pagsubok na dumadaan sa kanila, lalo lamang lumalalim ang kanilang pagmamahalan. Hindi sukatan ng pagiging ama ang dugo at laman, kundi ang pusong handang magmahal kailanman. Iyon ang madalas sabihin ni Mang Amado sa kanyang asawa tuwing lumuluha ito kapag may batang dumadaan sa harapan ng kanilang bahay. Alam niyang masakit para sa asawa ang sitwasyon nila, ngunit mas pinipili niyang ipakita dito na hindi kailanman magiging hadlang ang kakulangan ng anak sa kanilang pagmamahalan. Isang araw, habang naglalakad sina Amado at Senya papunta sa pamilihan, nakasalubong nila ang isang lalaking nagtutulak ng karitong punong-puno ng mga balde ng asin. Matanda na ang lalaki, may mahabang puting balbas at nakasuot ng kupas na kamiseta at lumang salakot.
Magandang araw po sa inyo. Baka gusto niyong bumili ng asin. Maganda ang kalidad nito. Sariwa pa mula sa dagat. Nakangiting paghahalok ng matanda sa kanila. Agad na lumapit si Senya at inusisa ang mga balde bago nagtanong sa matandang lalaki. Magkano ho ba ang isang gatang? Tanong niya habang sinusuri ang mga butil ng asin sa kanyang palad. Ay, 5 piso lang ho kada gatang. Pero kung isang balde ang bibilihin ninyo, mas mura na. Kagad namang sagot ng matanda. Umiling si Amado at tinapik ang braso ng kanyang asawa at nagsalita na tila sinasaway iyon. May asin pa tayo sa bahay. Senya, hindi pa naman ubos. Sita niya dito. Ngunit ngumiti lamang si Senya at umiling bago muling nagsalita. Mabuti nang may reserba, Amado. Hindi natin alam kung kailan tayo mauubusan. Pangangatwiran naman ng matandang babae sa asawa. Napabuntong hininga na lamang ang albularyo at hinayaan na lang ang asawa bago nagsalita. Ay, di sige, bahala ka. Maikling pagsang-ayon niya. Inabot ni Senya sa matandang lalaki ang bayad at tinanggap ang isang gatang ng asin na nakalagay sa maliit na supot. Habang umaalis sila, hindi niya napansin ang makahulugang ngiti ng matandang tindero ng asin. Ani mo'y may alam na hindi nila batid. Pagka-uwi, hindi pa man nagtatagal na nakaupo si Mang Amado sa kanyang kinauupuan ay kaagad siyang sinundo ng kanyang kapitbahay na si Loloy. Humahangos ito na nagsasalita. Mang Amado, tulungan niyo po kami. Parang sinasapian yung kapatid kong si Lester. Hindi man po namin alam ang gagawin. Hinihingal na sambit ni Loloy. Bakas sa mukha ang matinding pag-aalala. Kagad na tumayo si Mang Amado at kinuha ang kanyang sisidlan ng mga orasyon at langis. O siya, sige, tara na. Dalhin mo ako sa kanya. Sagot niya habang nagmamadaling lumabas ng bahay. Pagdating sa bahay ni na Lester, tumambad sa kanilahang isang nakakakilabot na tanawin. Si Lester ay nakagapos sa poste, nagwawala at bumubula ang bibig. Maputla ito at ang kanyang mga mata ay nanlilisik na parang hindi na siya ang dating Lester. Lester, naririnig mo ba ako? Ako ito, si Mang Amado. Sigaw ng albularyo habang dahan-dahang lumalapit sa binata. Ngunit sa halip na sumagot, isang nakakakilabot na tinig ang lumabas mula sa bibig ni Lester. Hindi mo ako mapapalis, matandang albularyo. Ang lalaking ito ay akin na. Sigaw ng tinig na tila nagmumula sa kanyang kailaliman ng pagkatao. Napatingin si Mang Amado kay Loloy at sa iba pang mga kamag-anak ni Lester. Matagal na ba siyang ganito? Tanong niya. Kanina lang po matapos siyang maglakad sa may kakahuyan. Pagbalik niya, bigla na lang siyang bumagsak. Tapos nagkaganyan. Sagot ni Loloy na nanginginig pa rin sa takot. Alam na ni Mang Amado ang kanyang gagawin. Inilabas niya ang kanyang bote ng langis at marahang pinahiran ang noo ni Lester habang bumibigkas ng isang makapangyarihang orasyon. Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo, ikaw na nilalang ng dilim. Lumayas ka sa katawan nito. Seryosong dasal ni Mang Amado. Sa sandaling iyon, nagsimula ng mangisay si Lester. Nagsisigaw ito at parang may isang puwersang pumipilit sa kanyang katawan. Ngunit sa kabila ng pagsisikap ni Mang Amado, isang matinding sigaw ang bumalot sa paligid at bigla na lang nanlambot ang katawan ni Lester. Nawalan ito ng malay at tuluyang binawian ng buhay sa mismong harapan nila. Nanlulumong na pabulong na lamang si Mang Amado. Nahuli tayo, Loloy. Patawarin mo ako. Mahinaw na sambit niya sa lalaki. Nanlalambot na napaluhod na lamang sa sahig si Loloy habang tinitignan ang nakalaylay na ulo ng kanyang kapatid habang nakagapos at wala ng buhay. Ngunit may isang tanong na gumugulo sa isipan ni Mang Amado. Ano ang pinagmulan ng panggugulo sa kanilang baryo ng naturang engkanto? Ilang araw ang lumipas ay biglang kumalat ang usap-usapan na mayroong gumagalang aswang sa kanilang baryo.
Kaya naman, isang umaga, sa loob ng maliit at makipot na talipapa, nagkagulo ang mga tao habang naguunahan sa pagbili ng mga bawang at asin. Diyos ko, Aling Celia, narinig niyo na ba ang balita? Si Cadensyo raw nakita mismo ang aswang kagabi. May lumilipid daw na nilalang na malapit sa kanilang bahay. Pagbabalita ni Janet nang magkita si Nani Senya doon. Isos Mario Joseph, kaya pala walang tigil sa pagkahuli yung aso ng kapitbahay namin kagabi. Akala ko nga may magnanakaw. Yun pala baka may gumagalang ang aswang. Gulat na tugon naman ni Senya sa kausap. Ano kayang nangyari sa baryo natin na to? Noong mga nakaraan, engkanto ang umatake. Kaya nga namatay ang asawa ko dahil doon. Tapos ngayon, aswang naman. Kailan kayo magkakaroon ng katahimikan ng baryo na to? Tila nawawalan ng pag-asang wika ni Janet. Nasa ganoon silang usapan nang maagaw ang atensyon ng matapos makita ng mga tao na halos hindi magkamayaw at naguunahan sa pagbili ng mga bawang at asin. Hindi sila makapaniwala na ganoon katindi ang hatid na takot ng balitang iyon sa kanilang kalugar. Bagamat albularyo ang asawa ni Senya, ay malakas pa rin ang paniniwala niya sa mga engkanto at aswang base na rin sa kanilang mga karanasan ni Mang Amado. Kaya naman maging siya ay nakisingit na rin sa pagbili ng maraming asin. Ngunit sa minalas-malas ay naubusan na ng panindang asin ang mga tindahan doon. At kahit saan siya magpunta, ay tila ba naunahan na siya ng mga nangangailangan ng bagay na yon. At dahil maliit nga ang mga talipapa doon, ay wala na siyang iba pang napagbilhan. Pasensya ka na, Senya. Naubusan na kami ng asin. Si Pasing ang huling nakabili kanina. Hinging paumanhin ng tendera sa huling tindahan na sinubukan niyang bilhan ng asin. Naku, mukhang kailangan namin maghanda ng mga itak at buntot pagi ni Amado. Wala nakakaalam kung kailan ulit sasalakay ang halimaw na yon. Bulong ni Senya sa sarili at nagpa siya ng umuwi. Samantala, sa kabila ng takot at kaguluhan, napaisip si Mang Amado. Ilang araw pa lang ang nakakalipas mula nang sinapian ang binatang si Lester at ngayon naman ay isang aswang ang pinaghahandaan ng buong baryo. Tila may mas malaking puwersang nagbabadya sa kanilang lugar. Isang umaga, nagulantang ang buong baryo nang kumalat ang balitang may natagpo ang mga patay na alagang hayop sa bukid ni Mang Emeng. Hindi ito basta-bastang pagkamatay. Ang ilan ay gutay-gutay ang laman, habang ang iba naman ay parang inubos ang dugo. Sa pagkakataranta, halos magkaripas ng takbo ang ilang kalalakihan patungo sa bukid upang makita mismo ang sinapit ng mga hayop. Abay, anong nangyari dito, Mang Emeng? Tanong ni Mang Amado habang sinisiyasat ang bangkay ng isang baka. Hindi ko nga alam, Amado. Pagdating ko rito kaninang madaling araw, ganito na ang itsura nila. Diyos ko, anong mga hayop to? Anong nangyari sa mga hayop ko? Halos maiyak na sagot ni Mang Emeng habang hawak ang noo sa tindi ng panlulumo. Napalunog si Cadensyo habang nakatitig sa isang kalabaw na butas ang leeg na parang sinipsip ang dugo. Titig na titig ang matanda sa kalabaw na walang buhay at tila awang-awa ito at nais na iuwi sa bahay. Maya-maya ay nagsalita ito. Amado, hindi ito gawa ng pagkaraniwang hayop lamang. Wala man lang kagat ng aso o punit na parang kinain ng leon. Parang sinipsip ang dugo ng mga to. Bulong ni Cadensyo habang titig na titig pa rin sa nakahandusay na kalabaw. Nagsimula nang magtipon ang ilang kababaihan sa di kalayuan. Nagbubulungan at may ilang pang nagdadasal habang nag-aantada ng krus. Habang abala ang lahat sa pagsisiyasat at pag-uusap sa di kalayuan, may natanaw silang isang lalaki. May tinutulak siyang lumang kariton, mabagal ang kilos at tila hindi iniinda ang bigat ng dala niya. Sino yun? Bulong ni Janet sa sarili na naroon din ng mga oras na iyon upang makiusisa sa nangyari. Unti-unting napalingon ang lahat sa direksyon ng paparating na matandang lalaki.
Habang papalapit iyon, kita nila ang balde-balding laman ng kariton nito. Habang papalapit ang matandang lalaki, mas lalong lumakas ang kutob ni Janet. Hindi niya kilala ang matanda at ngayon lang na ito nakita sa kanilang baryo. May bahid ng pag-aalinlangan sa kanyang boses nang siya ay lumapit. Tay, ano pong laman ng mga balde sa kariton ninyo? Tanong niya habang sinusuri ang dala nito. Ngumiti ang matanda. Tila ba aliw na aliw sa atensyong ibinibigay sa kanya ng mga tao bago sumagot. Asin ang tinda ko. Galing pa sa malalayong lugar. Napansin kong marami ang naghahanap ng asin dito. Kaya naisipan kong maglako. Banayad na boses na tugon nito. Nagkatinginan ang mga tao. Parang ang laki ng sinasabi nitong suplay ng asin. Pero sa buong baryo, wala pang sino mang nakakarinig na may nagtitinda ng asin sa ganoong paraan. Ngayon lang po namin kayo nakita rito eh. Saan po kayo nakatira? Muling tanong ni Janet dito. Madalas lang akong nasa bahay. Doon sa bandang dulo ng baryo ako nakatira, malapit sa lumang gumat. Mag-isa lang akong namumuhay. Dagdag na sagot naman ng matanda. Matapos iyon sabihin ng matanda, ay napatango na lamang ang babae habang pinagmamasdan ang kariton na nasa harapan ng tindero. May kung anong hindi mapaliwanag na kaba ang gumapang sa kanyang dibdib, ngunit bago pa siya muling makapagtanong, biglang lumapit ang ilang tao mula sa paligid. Asin po ba yung tinda ninyo? Tanong ng isang lalaki habang hawak ang kanyang bayong. Oho, asin nga ho. Sagot ng matandang tindero, sabay hawi sa takip ng balde-balding nakalagay sa may kariton upang ipakita ang pinong asin sa loob nito. Hindi na nag-atubili ang mga tao. Kanyang-kanyang kuha sila ng takal, nilalagay sa kanilang mga supot at lalagyan. Magkano ho ang isang takal, tay? Tanong ni Janet matapos kumuha rin ng kaunti. Ngunit hindi sumagot ang matanda. Nakatitig lamang ito sa kanila. Tahimik at walang ekspresyon ang muka. Tay! Muling tawag ni Janet nang mapansin na tila hindi siya naririnig. Ngunit sa halip na magsalita, napansin nilang marahan na lang itong ngumiti. Isang tipid at malamig na ngiti bago muling ibinalik ang takip sa mga balde ng asin. Hindi nito kinuha ang perang iniaabot sa kanya ng mga tao. Hindi na ninyo kailangan magbayad. Libre na ang mga yan. Sa halip ay wika nito sa mababang boses. Napapitlag si Janet, maging ang ibang naroroon ay napahinto. Nagtataka man ay hindi na lamang nila pinansin ang bagay na yon. Nagkanya-kanya na silang umuwi sa bahay at tila nakalimutan na ang tungkol sa nangyari sa mga alagang hayop ni Mang Emeng. Ngunit naiwan pa rin doon si Janet at sinusubukang magbayad ng nabiling asin. Oho, paano ho yan? Hindi ba negosyo ninyo to? Tanong niya habang nakangiti. Wala iyon, iha. Masaya ako na makatulong sa mga bago kong kabaryo. Sige na, tutuloy na ako at baka abutan pa ako ng malakas na ulan. Tugon pa ng matanda habang nakangiti ng matamis kay Janet. Ngunit bago iyon umalis ay nag-iwan pa ng paalala sa kanya ang babae. Bahagya pa itong lumapit sa matanda upang masigurado na maririnig nito ang kanyang sasabihin. Tay, gusto ko lang magpasalamat sa inyo. Pero sana mag-iingat kayo ha. Kasi usap-usapan na may gumagala daw na aswang dito sa baryo. Lalo pa at nabanggit mo kanina na mag-isa ka lang sa bahay nyo. Makakatulong ang mga asin na yan para may pangontra ka sa aswang. Mahabang litanya ni Janet na bakas sa boses ang pag-aalala. Ngunit hindi sumagot ang matanda sa kanya. Sa halip ay tumalikod ito at mahigpit na hinawakan ang hawakan ng kanyang lumang kariton at marahang itinulak iyon papalayo sa kanya. Natahimik na lamang siya habang pinagmamasdan ang papalayong matanda hanggang sa tuluyan na itong nawala sa kanyang paningin. Napalunok si Janet. Hindi niya mapaliwanag pero may kung anong hindi tama sa matandang iyon. Makalipas ang 3 araw,
Matapos nilang makabili ng asin sa matandang lalaki, bigla na lang kumalat sa buong baryo ang balita na sunod-sunod ang mga namamatay. Hindi pa tiyak ng mga tao ang dahilan, ngunit isang bagay lang ang malinaw. Lahat ng mga biktima ay bumili ng asin sa matanda. Sa isang bakanteng lote sa likod ng baryo, natagpuan ang bangkay ni Mang Ingo. Nakahandusay ito sa lupa, hubot-hubad at nakadukwang ang ulo sa gilid na tila may iniluwa. Nang lapitan ito ng mga tanod, agad silang napatras. Wala nang laman loob ang matanda, para itong pinisa mula sa loob. Naiwan ang balat at buto na nakatupi na parabang sapin ng damit. Hindi pa doon natatapos ang malagim na pangyayari dahil sa isa sa kanila ang nakakita sa isang puno ng santol malapit sa sapa. Nakabitin naman ang kanilang kapitbahay na si Aling Meli. Nakatalikod iyon at noong una ay inakala nilang nagbigti ito sa sanga. Ngunit nang lapitan nila, halos mahimatay ang mga nakakita. Nang ilingon nila ang katawan ni Aling Meli, ay wala na itong muka. Ang laman nito ay warak. Parang kinayod ng matatalim na kuko. Sa kanyang dibdib, may nakaukit na mga sugat na hugis buwan. Parang marka ng halimaw na hindi nila mawari. Bukod doon, ay may nadiskubre pang mga bangkay sa iba't ibang sulok ng baryo. Sa madilim na iskinita sa may dulo ng baryo, naroon si Totoy, 10 taong gulang, nakasalampak sa lupa na parang tinulak mula sa taas. Walang sugat sa katawan ngunit ang kanyang mga mata ay dilat na dilat. At ang kanyang bibig ay nakanganga na para bang may sinisigaw bago bawian ng buhay. Sa gitna ng mga alimpuyong takot, nagtipon-tipon ang mga taga-baryo sa harap ng bahay ng kapitan upang mapag-usapan ang sunod-sunod na kamatayan. Hindi ko alam kung anong nagaganap sa baryo natin. Wala pang 1 linggo mula nang bumili kami ng asin sa matanda. Bigla na lang natagpuan ng asawa ko na wala ng laman loob. Mangyak-ngiyak na sigaw ni Aling Gloria. Ang anak ko rin, Diyos ko po. Iniwan lang siya sandali sa loob ng bahay. Pagbalik ko nakabulagda na siya sa sahig at wala ng dugo. Humahagulgol na sabi naman ng isang ginang. Nagsimula nang mag-ingay ang mga tao at ang ilan sa kanila ay napatingin kay Janet na unang nakakita sa matanda. Janet, ikaw ang unang kumausap sa kanya, hindi ba? Ano ba talaga ang napansin mo sa taong yun? Tanong ng lalaki na si Kapitan Raul sa gitna ng kanilang pagpupulong. Kinakabahan si Janet. Alam niyang siya ang unang nakakita sa matanda pero wala siyang maalala sa kakaiba rito maliban sa pagiging misteryoso nito at ang biglaang pamimigay ng asin ng libre. Kaya naman nauutal na sumagot siya sa kapitan. Wala akong napansin, Kapitan. Tahimik lang siya. Hindi siya nagsasalita maliban sa sinabi niyang baguhan lang siya dito sa baryo natin. Ang totoo nga pinaalalahanan ko pa siya na mag-iingat dahil sa kumakalat na balitang may aswang dito sa atin. Mahabang paliwanag niya. Tapos libre niya kaagad na ibinibigay ang asin? Huling paglilinaw ng kapitana. Marahan na pagtango na lamang ang isinagot ni Janet at sinuportahan naman iyon ng ibang tao na naroroon at nakasaksi sa nangyaring panlilibre ng tindero ng asin na itinitinda nito. Maya-maya, napaisip ang kapitana bago muling nagsalita. Kung gano'n baka may sumpa ang asin na yon. Ang tila nakahanap na sagot ng kapitana sa kanyang isipan. Nagkatinginan ang mga tao at doon nila napagtanto ang isang nakakatakot na posibilidad. Paano nga kung ang mismong asin ang naging dahilan ng pagkamatay ng mga tao doon? Naging mas matindi ang tensyon ng mga oras na iyon. Ang bawat isa ay nagmamadaling bumalik sa kanilang mga bahay. Sinisiguradong walang matitirang asin sa kanilang nabili. Ang iba ay agad itong itinapon sa ilog, ngunit ang iba naman ay hindi na iyon hinawakan pa. Hindi sila makapaniwala na ang asin na inaasahan nilang magliligtas sa kanila mula sa aswang
ay ito pa pala mismo ang maglalagay sa kanila sa tiyak na kapahamakan. Habang naroroon sa gitna ng pagpupulong sina Mang Amado at Senya, ay hindi maiwasan ng matandang lalaki na buuin sa isipan ang mga pangyayari. Unti-unti ay tila nagiging mas malinaw na sa kanya ang lahat, habang pinag-aaralan sa isip ang mga nagaganap. Isang madilim na gabi, habang patulog na sina Mang Amado at Aling Senya, biglang may malakas na kaluskos sa bubong ng kanilang bahay. Kasunod nito ang tila paggalaw ng mga kahoy at yero. Parang may mabigat na nilalang na naglalakad dito. Napatayo si Mang Amado at mabilis na kinuha ang itak na nasa ilalim ng kanilang papag. Samantalang si Aling Senya naman ay agad na dumampot ng buntot pagi na nakasabit sa dingding nila. Amado, may tao sa bubong. Bulong ni Senya na tila gulat na gulat sa nangyari. Bago pa sila makakilos, biglang bumagsak ang isang malaking katawan mula sa kisame. Nagkanda basag-basag ang mesa at upuan nang bumagsak ang isang kakaibang nilalang. Matangkad, payat at may mahabang kuko. Ang balat nito ay nangingitim na parang nabubulok at ang mga mata nito'y kumikinang sa dilim. Napakaingay nitong umungol at mabilis na sumugod kay Mang Amado. Mabilis niyang iniwasan ang matalas na kuko ng aswang at tinaga ito sa balikat gamit ang itak. Ngunit tila wala itong epekto. Bagkus ay lalo pang lumakas ang aswang na nilalang. Amado, mag-iingat ka. Hindi tinatabla ng itak ang aswang. Sigaw ni Senya habang hinahagis ang buntot pagi sa asawa. Nasalo iyon ni Amado at agad na hinataw sa muka ng nilalang. Napasigaw ito sa hapdi at umatras, hawak-hawak ang sugatang muka. Hindi na nag-aksaya pa ng oras si Mang Amado. Sinamantala niya ang pagkakataon at sinaksak ng buntot pagi ang dibdib ng aswang. Nagpupumiglas ito at nagsisigaw bago bumagsak sa lupa habang dahan-dahang nasusunog ang buong katawan. Maya-maya ay unti-unting nagbago ang anyo nito hanggang sa nakilala nila kung sino ang naturang aswang. Kadensyo! Kadensyo! Ikaw ang aswang sa baryo natin? Gulat na sigaw ni Senya nang makita ang mukha ng matandang lalaki na dati nilang kapitbahay. Sinasabi ko na nga ba, kaya pala titig na titig siya noon sa patay na kalabaw ni Mang Imeng. May palagay ako na siya rin ang dahilan ng pagkamatay ng mga alagang hayop ng kawawang matanda. Sa pantahan ni Mang Amado, kaagad naman siyang pinakalma ng asawa. Ipagpasa Diyos na lamang natin ang lahat, Amado. Ang mahalaga ay napatay na natin ang aswang. Ito na ang simula ng katahimikan ng ating lugar. Mahinahon na saad nito. Pagkatapos noon, tuluyan nang naging abo ang aswang at sumama sa malakas na hangin. Ngunit sa kabila ng kanilang tagumpay, isang tanong ang bumabagabag sa kanilang isipan. Kung si Kadensyo ang aswang, sino ang may kagagawan ng mga misteryosong pagkamatay ng iba pang mga biktima? Kinabukasan, nagtungo si Mang Amado sa bahay ng pinakahuling biktima na si Dado, na noon ay naghihingalo pa lamang. Inakala nila na si Kadensyo ang may kagagawan ng nangyari dito. Ngunit bago tuluyang mawalan ng buhay si Dado, ay may binulong itong nakakakilabot na revelasyon kay Mang Amado. Engkanto, hindi aswang ang pumatay sa ibang biktima. Mahina nitong sambit habang nanginginig. Anong engkanto? Tanong ni Amado habang nangingilabot sa narinig. Ang asin na binili namin sa matandang lalaki. Hindi iyon tunay na asin. Iyon ay kanin na itim ng engkanto. Nilason nila kami para dalhin sa kanilang mundo. Ang hirap na boses na anas ni Dado habang nagsasalita. Kasabay ng huling salita niyang iyon, ang pagpikit ng mga mata
at binawian ito ng buhay. Nanlamig ang buong katawan ni Mang Amado. Kaya naman, isang tiyak na hakbang ang nabuo sa kanyang isip. Kinagabihan, tamang-tama naman na biglang bumisita si Janet kina Mang Amado at Aling Senya upang kamustahin ang mga yon. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang matandang albularyo. Halata sa mukha nito ang lalim ng iniisip. Kaya napatingin naman sa kanya sina Senya at Janet na tila nagtataka. Janet, may gusto akong itanong sa'yo. Ano nga ulit ang itsura ng matandang nagtitinda sa inyo ng asin? Seryosong tanong ni Mang Amado. Nag-isip sandali si Janet bago sumagot. Matangkad siya. Medyo kuba, maputla ang balat. Tapos parang walang sigla ang mga mata niya. Pero ang pinaka hindi ko malilimutan ay ang kanyang mga kamay. Putlang-putla at parang laging basa. Paglalarawan nito sa kanya sa tindero habang namimilog ang mga mata. Biglang nanlaki ang mga mata ni Mang Amado. Putlang kamay, basa. Pabilis siyang napalingon kay Senya. Senya, naalala mo ba yung napagbilhan mo rin noon ng asin? Pamulagat na tanong niya sa asawa ng balingan iyon. Napatigil si Senya sa ginawa. Tila kinabahan bago sumagot. Oo. Pero hindi ko pa naman nagagamit yung nabili kong asin sa kanya. May natitira pa kasi tayong asin dito sa bahay natin, hindi ba? Kaagad namang sagot ni Aling Senya habang nakakunot ang noo. Nakahinga naman ng maluwag si Mang Amado pero agad din siyang bumaling kay Janet. Ikaw naman, Janet, nagamit mo ba yung asin na binili mo sa kanya? Nag-aalalang tanong nito. Natigilan si Janet at kaagad na sumagot. Hindi pa rin, Man Amado. Hindi ko pa nabubuksan. Bakit? Ano bang meron sa asin na yun? Tila nalilitong tanong niya sa matanda. Napakuyom ang kamao ni Mang Amado. Pigil ang inis nito na napatingin sa direksyon ng kanilang kusina kung saan inilagay ng asawa ang nabili nitong asina. Bago matigas ang boses na nagsalita. Hindi iyon tunay na asin. Kung totoo ang sinabi ni Dado bago siya bawian ng buhay, ang asin na iyon ay hindi asin, kundi kanin na itim ng mga engkanto. Paglalahad ni Mang Amado at sinimulang titigan isa-isa sa mga mata ang mga kausap. Ano pong ibig mong sabihin? Nanlalamig na buong katawan na tanong ni Janet. Nilaso ng engkantong iyon ang buong baryo natin, Janet. Hindi tunay na asin ang nakikita ninyong bagay na iyan. Iyan ay pagkain ng mga engkanto. At kapag nasubukan ninyong kainin ng hindi sinasadya, magkakaroon sila ng karapatan sa mga katawan at inyong kaluluwa para angkinin at gawin nilang alipin sa kanilang mundo. Mahabang paliwanag ng matandang albularyo. Napatras si Janet sa sinabing iyon ni Mang Amado. Tila hindi siya makapaniwala sa kanyang narinig. Nanginginig niyang hinawakan ang sarili na kanyang braso na para bang nakikita niya na rin ang kanyang magiging katapusan. Maya-maya, hintakot na nagsalita ito. Hindi maaari ito. Kung ganun, paano tayo nakatitiyak na ligtas pa tayo kung nasa atin ang asin na pagkain pala ng engkanto? Paano kung may buhay na naman na mawawala? Kinakabahang tanong ni Janet. Mas makakabuti kung wag na ninyong gamitin ang mga asin na iyan, Janet. Maaari mo bang kunin ang asin na nabili mo sa kanya at dalhin dito sa akin? Gagawan ko ng ritual at orasyon ang mga yon at isasama ko sa asin na narito sa amin ni Senya. Hiling ni Mang Amado sa babae. Siyempre naman po, Mang Amado. Ngayon rin ho, hintayin niyo ako rito. Kaagad na pagtalima ni Janet. Kasunod nun ay mabilis na itong umalis upang magtungo sandali sa kanyang bahay. Sana ay magtagumpay kasi yung gagawin, Mang Amado. Nang sa ganun mabigyan na rin ng katarungan ng pagkamatay ng aking asawa at ng iba pa nating mga kabaryo. Determinadong wika ni Janet nang makabalik at maiabot sa matandang lalaki ang asin na hawak. Hindi ako makakapayag na walang magagawa upang mapalayas ang engkantong naghahasik ng lagim dito sa ating baryo. Kaya gagawin ko ang lahat kahit maging buhay ko pa ang maging kapalit.
Matigas na tugon naman ng matanda. Matapos sabihin iyon ay kaagad na nitong inihanda ang mga kagamitan na gagamitin nitong pangritual sa asina. Habang sina Janet at Senya naman ay nagmamatsyag lamang sa kanya mula sa kinauupuan ng mga to. Habang ginagawa ni Mang Amado ang dasal at orasyon, unti-unting nararamdaman niya ang kakaibang hangin na dumadaan sa paligid. Parang may presensya ng hindi mapaliwanag na nilalanga. Isang enerhiya na matinding naglalaban sa hangin. Napansin ni Mang Amado na parang may nagmamasid sa kanya mula sa mga dilim ng kanyang paligid. Maya-maya nga ay biglang lumitaw ang maitim na usok at kakaibang nilalanga na may itim na ugat sa katawan. At may ukit ang dalawang mga mata. Matulis ang bibig nun na animoy wangis ng isang isda at mayroong mga matatalim na mga ngipin. Sa nakita ay napayakap sa isa't isa sina Janet at Senya dahil sa kanilang labis na sinda. At sino naman ang nagbibigay ng karapatan sa'yo para pakialaman ang mga plano ko? Sa palagay mo ba, makakaya mong labanan ang lakas ng aking kapangyarihan? Ang narinig niyang sambit ng nakakakilabot na boses. Sino ka? Bakit mo kinukuha ang buhay nila? Tanong ni Mang Amado na may halong galit at takot. Gusto niyang malaman ang dahilan sa likod ng mga kamatayan at ng pinaplano nitong kasamaan. Kaagad namang sumagot ang nilalang ng puno ng galit at hinagpis. Ako si Garima, maligayang pagharap tanda. Nais kong papatid sa'yo nang wala akong hinihinging kapalit. Hindi nila naisip na may balak akong iba. Isang buhay bilang kapalit ng bawat butil ng asin. Ang bawat asin na kanilang nakuha mula sa akin ay naglalaman ng kaluluwa. Kaluluwa ng maghihintay upang mapuno ang puwang ng mga engkanto. Kaya naman, ang buhay ng mga bumili sa akin ay naging bahagi ng aking lakas. Ang buhay nila ang naging huling sakripisyo na kailangan ko upang manatiling malakas at buhay. Bulalas ni Gurima sa malalim na tono ng boses at parang hindi na ito nababahala sa mga mangyayari. Ano ang magagawa ng mga kaluluwa nila, Gurim? Hindi mo ba naiisip ang mga pamilya nila? Hindi ba sila karapat-dapat na mabuhay? Hindi ba sila mga tao na may mga pangarap? Galit na tanong ni Mang Amado na ngayon ay mas determinado na at pursigido. Ngumisi si Gurima, ngunit ang ngiti nito ay mapait at hilaw. Matamis ngunit puno ng pagkamuhi. Ang engkanto ay hindi tulad ng mga mortal. Hindi namin naiintindihan ang mga pangarap na yan. Ang kailangan namin ay ang mga kaluluwa ng mga mortal upang magpatuloy ang aming uri. Kung hindi ko sila kukunin, maglalaho kami sa dilim at maghihirap. Kaya't gumawa ako ng paraan at ang asin na iyon ang naisipan kong gamitin. Isang sangkap sa bawat pagkakataon, may buhay na sumisipsip ng lakas. Galit na sambit ng engkanto na sinundan pa ng malakas na paghalakha. Ngunit hindi mo sila pwedeng gawing kapalit. Hindi mo kailangang tapusin ang buhay ng mga tao para lang sa iyong kapakanan. Sigaw ni Mang Amado na sa kabila ng takot ay nagtataglay ng tapang. Narinig ni Gurima ang lahat ng galit ni Mang Amado, ngunit hindi siya natakot. Sa halip ay mas lalo pa iyong nagpakawala ng mga mababangis na tunog ng salita. Hindi ninyo maintindihan. Ngayon wala na kayong magagawa pa. Ang bawat hakbang ninyo ay magdudulot ng pagkatalo sa inyo. Huwag mong gawing imposible ang mga bagay na alam mong mangyayari na. Ang kapalaran ng mga mortala ay magwawakas sa aking mga kamay at wala na kayong magagawa pa. Napigilan ito. Pagpapatuloy na wika ni Gurima habang umaalingaw-ngaw sa paligid ang malakas na pagtawa. Tila ba nagbalik sa dilim ang kalikasan habang nagpatuloy ang engkanto. Si Mang Amado sa kabila ng takot na nararamdaman ay piniling tapusin na ang lahat.
Kinuha niya ang huling asin mula sa lagayan at inihagis ito sa hangin. Sinamahan ng kanyang orasyon na may matinding lakas ng pananampalataya. Sa pangalan ng kapangyarihan ng Diyos, itinatakwil ko ang iyong masasamang layunin, Gurima. Hindi mo kami matatalo! Sigaw ni Mang Amado. Kaagad na lumamig ang hangin. Tila may humihigop sa liwanag ng paligid. Mas lumakas pa ang ihip noon at bumigat ang pakiramdam ng bawat isa. Ngunit hindi natinag si Mang Amado. Kahit pa sa harapan niya ngayon ay nakatayo ang inkantong si Gurima. Nakangisi iyon at sa bawat galaw nito ay parang nagliliyab ang hangin sa buong paligid. Matagal na akong nagmamasid sa inyong mga tao. Anang malalim at matalim na tinig ni Gurima. Marami na akong nadala sa aking mundo at wala ni isa sa kanila ang nakabalik. Ano ang akala mo? Kaya mo kong labanan? Nangangalit na ngipin na angil nito. Hindi sumagot si Mang Amado. Kinuha niya mula sa lagayan ang isang maliit na sisidlan na yari sa ginto. Ang bala ng San Gabriel. Isa itong sinaunang bala na pinaniniwala ang may kakayahang pumatay ng mga nilalang na hindi pangkaraniwan. Hindi mo ko kayang saktana. Sigaw ni Gurima at humagbang siya papalapit. Subalit bago pa siya makalapit kay Mang Amado, inilabas na nito ang kwintas na itim. Ang anting-anting na pumpigil sa anumang nilalang ng dilim. Biglang napatras si Gurima. Kita sa kanyang muka ang gulat at galit. Nagniningning ang kwintas sa leeg ni Mang Amado at kasabay nito'y sinimulan niyang bigkasin ang isang sinaunang orasyon. Napasigaw si Gurima at biglang lumitaw sa kanyang likuran ang malaking anino na tila sumasayaw sa hangin. Unti-unting nagbagong anyo ang engkanto. Mula sa anyong tao, lumabas ang tunay niyang balat. Makaliskis, may mahabang kuko at mata na nagliliyab na parang apoy. Sa isang iglap, sumugod si Gurima. Kaagad namang napatalon si Mang Amado. Pabilis niyang inihagis ang isang bola ng mutya ng apoy. Dahilan upang lumiyab ang katawan ng engkanto. Napasigaw ito sa sobrang sakit ngunit hindi siya kaagad bumagsak. Hindi mo ko matatalo, albularyo. Sigaw ni Gurima sabay pagbuga ng maitim na usok mula sa kanyang bibiga. Napatras si Mang Amado. Agad niyang hinugot ang kanyang baston na yari sa kahoy ng kamagong. Ang baston na pinagpala ng 7 diwata. Iniukit dito ang sinaunang mga simbolo ng proteksyon laban sa mga engkanto. Sa isang mabilis na galaw, hinataw ni Mang Amado ang baston sa dibdib ni Gurima. Napaurong ang engkanto at muling napasigaw at tila may kung anong pumipigil sa kanyang lakas. Hindi mo naiintindihan, matandang mortala at mahinang nilalanga. Hindi mo ko mapapatay hanggat hindi mo sinisira ang ugat ng aking kapangyarihan. Sigaw pa ng engkanto habang patuloy na nilalabanan ang matandang albularyo. Muli ay sumugod si Gurima kay Mang Amado. Galit na galit at sumusunggab ng may matinding puwersa. Ngunit mabilis na nakakilos ang matanda. Agad niyang inilabas ang isa pang anting-anting, ang singsing ng San Telmo. Isang sinaunang agimat na kayang lumikha ng naglalagablab na apoy mula sa hangin. Sa isang mabilis na galaw, ipinatong ni Mang Amado ang kanyang 2 kamay sa may lupa at binigkas ang orasyon. Sa ngalan ng apoy ng katarungan, hayaan mong lumiyab ang dilim at wakasan ang kasamaan. Biglang bumalot ang pulang liwanag sa mga palad ni Mang Amado. Nag-aalab ang kanyang kamay na tila naglalagablab na uling sa dilim ng gabi. Mula sa kanyang mga daliri, unti-unting lumabas ang apoy na animoy buhay. Kumakawag, sumasayaw sa hangin at handang lumamon ng kahit anong madampian nito. Muling nagbigkas ng orasyon na gamit ang ibang lingwahe ang matandang albularyo. Habang tila tutok na tutok ang kanyang isip sa ginagawa. Isang bugso ng nagliliyab na hangin
ang sumabog mula sa kanyang mga palad. Ang lupang kanilang tinatapakan ay nagbitak-bitak at ang mga dahon sa paligid ay agad na nilamon ng apoy. Sinunggaban ni Mang Amado si Gurima gamit ang kanyang nag-aapoy na kamao. Isang suntok na kayang tunawin ang laman ng kahit anong nilalang ng dilima. Yun ang pinamalas niya sa engkanto. Ngunit mabilis si Gurima na patras ito ng bahagya at umiwas ng may katiyakan. Sa isang iglap, naglaho ang kanyang katawan sa anino ng dilima. Hindi ka pa sapat matanda. Natatawang sambit nito habang umaalingaw-ngaw ang nakakarimarim na boses sa ere. Mula sa likod ni Mang Amado ay lumitaw ang maitim na anino ni Gurima. Sa isang galaw, itinaas niya ang kanyang kamay at isang matalimang itim na sibat na nilikha mula sa usok ang biglang tumarak sa balikat ni Mang Amado. Napaluhod si Mang Amado. Ramdam ang malamig at nakakapasong enerhiya ng sandata ni Gurima. Halos nahirapan na siyang gumalaw. Masusunog lang ako kung matatamaan mo ko. Tanda. Pero paano kung mas mabilis ako sa mga apoy mo? Muli ay natatawa na nang uuyam na angil ng engkantong kalaban. Sa isang iglap, inundayan siya ni Gurim ng isang matinding sipa sa sikmura, dahilan upang mapatras siya at gumulong sa lupa. Amado mahal, huwag ka magpapatalo sa kanya. Lumaban ka, pakiusap. Manghiyak-ngiyak na sigaw ni Aling Senya habang nakikitang nahihirapan na ang kanyang asawa. Habang si Janet naman ay taimtim na nagdarasal habang yakap-yakap si Senya. Sa mga oras na iyon ay wala silang kayang gawin upang tulungan ang matandang albularyo. Ngunit hindi pa tapos si Mang Amado. Gamit ang matinding tatag ng kanyang loob, tinapakan niya ang lupa at muling bumangon. Dinakot niya ang itim na sibat na nakabaon sa kanyang balikat at sa kabila ng sakit, hinugot niya iyon ng buong puwersa. Nang mahawakan iyon ay kaagad niya itong tinunaw gamit ang apoy mula sa kanyang palad. Bago buo at malagom ang boses na nagsalita habang nakatitig kay Gurima. Hindi mo ko kayang takasan, Gurima. Aniya, habang pinupunasan ang dugo sa kanyang labi. Kasunod nun ay biglang bumagsak mula sa langit ang tila nagbabagang kitlat. Lumaganap ang pulang liwanag sa paligid ni Mang Amado. Ngayon, subukan mong iwasan ito. Tila nangahamon na turan niya. Hinawakan niya ang kanyang baston na yari sa kamagong. Iyon ang bastong pinagpala ng 7 diwata. Iniangat niya iyon sa hangin at sa isang matinding alon ng apoy ang lumilipad mula sa dulo ng baston. Bumalot sa buong katawan niyo ni Gurima. Nagsimulang mapasigaw ang engkanto at nanginginig sa matinding sakit habang ang apoy ay tila kumakain sa kanyang laman. Subalit sa kabila nito, nakaya pa niyang makawalang muli. Sa sobrang galit, ibinuka ni Gurim ang kanyang bibig at nagbuga ng isang napakaitim na usok. Ang usok ay bumalot sa buong paligid. Nilason ang hangin at pinanawa ng lakas si Mang Amado. Kaagad namang umabot kina Janet at Senya ang usok na iyon at nagdulot sa kanila ng pagkabulag at tila wala silang makitang anumana. Habang nangihina si Mang Amado, agad na sinunggapan ni Gurim ang leeg nito at itinaas sa ere. Matagal mo kong pinahirapan, albularyo. Ngayon, dudurugin kita. Gigil na muling wika ni Gurima. Habang humihigpit ang sakal ni Gurima, halos mapugto ang hininga ni Mang Amado. Ang kanyang kamay ay namamanhid na at ang kanyang paningin ay unti-unting lumalabo. Sena, Janet, ang asin. Paos niyang sigaw, ngunit halos hindi siya marinig ng mga yon. Inulit niya ang kanyang sinabi hanggang sa pinakawalan na niya ang kahuli-huli ang lakas upang isigaw ang pangalan ng dalawa. Senya! Janet! Ang asin! Ihagis niyo sa akin ang asin! Sigaw niya sa hirap na boses.
Napabalikwas sina Janet at Senya. Dali-daling kinuha ang sisidlan ng asin. Sa isang iglap, inihagis nila ito kay Mang Amado. Nang dumampi ang asin sa kamay ng albularyo, kaagad itong nagliyab at nagpamalas ng puting liwanag. Ngumiti si Mang Amado. Batid niyang ng mga oras na iyon ay abot kamay na nila ang tagumpay sa laban na iyon. Ngayon, Gurem, tapos ka na. Sigaw na buga niya. Sa isang iglap, pinisil niya ang asin sa kanyang palad at itinaas ito. Isang matinding liwanag ang sumambulat mula sa kanyang kamay. Napalitan ng sindak ang mukha ni Gurim na kanina ay tila tuwang-tuwa. Ngunit hindi niya inaasahan ang kasunod na pag-ataking iyon ni Mang Amado. Hindi. Ang tangi na isigaw ng engkanto habang tila silaw na silaw sa liwanag sa kanyang paningin. Piniga ni Mang Amado ang kanyang palad at sa isang iglap ay tila isang sinag na pombang sumabog iyon. Labis na napasigaw ng malakas si Gurima nang matamaan siya ng puting apoy na likha ng asin. Nagsimulang malusaw ang kanyang katawan habang nagsisigaw sa paghihirap. Subalit hindi pa roon natapos ang lahat. Isa kang hangal. Ang tanging naisigaw ng engkanto habang tila silaw na silaw pa rin sa liwanag sa kanyang paningin. Labis na patuloy na sumisigaw ng malakas si Gurima nang matamaan siya ng puting apoy na likha ng asin. Nagsimulang malusaw ang kanyang balat. Bumubula ito na parang tinutunaw ng asido habang ang kanyang katawan ay bumabaluktot sa matinding paghihirap. Ngunit sa kabila ng lahat, biglang lumakas ang kanyang boses at muling nagsalita, na galit na galit. Hindi ako mamamatay sa ganito. Sa isang iglap, isang napakalakas na pagsabog ng itim na enerhiya ang sumambulat mula sa katawan ni Gurima. Napalipad si Mang Amado, umangga sa isang puno at napasubsob sa lupa. Matanda, akala mo ba'y tapos na ako? Sigaw ni Gurima habang unti-unti siyang bumabangon. Nanginginig ang katawan ngunit puno ng matinding galit. Sa halip na tuluyang masunog ang kanyang balat ay naging mas makapal iyon. Tila tinubuan ng mga matutulis na itim na kaliskis. Mula sa kanyang likuran ay lumabas ang dalawang malalaking pakpak na yari sa anino at usok. Mas lalo yata siyang lumakas. Ang nahihintakutang sambit ni Janet. Ipagdasal na lang natin ang asawa ko, Janet. Sana ay matulungan siya ng Diyos sa kanyang laban. Ang tila na iiyak na saad naman ni Aling Sena. Ngunit sa kabila nito, hindi natinag si Mang Amado. Muli ay nakangiti itong nagsalita habang tila nang uuyam ang mga mata na nakatitig sa kanyang kalaban. Maaari kang magpalakas, Gurima. Sabi ng matanda habang dahan-dahang bumabangon. Tinapik-tapik ang alikabok sa kanyang damit at muling nagpatuloy sa pagsasalita. Ngunit anong silbi ng kapangyarihan kung ang katawan mo mismo ang iyong paboritong bilangguan? May pang-aasar na dagdag pa niya. Nang marinig ito, lalong nangalit ang engkanto. Bumulaslas ito ng sigaw na halos ikaputol ng mga ugat na nakabalot sa katawan nito. Papatayin kita, Amado! Ang malakas na sigaw ni Gurima. Sa isang iglap, lumipad si Gurim sa ere at dumiretso kay Mang Amado. Naglalagablab ang madilim na apoy mula sa kanyang mga kamay. Sa bawat galaw niya, nagiiwan siya ng itim na usok sa hangin. Nagdadala ng matinding kasamaan sa buong paligid. Ngunit hindi na napatumpik-tumpik pa si Mang Amado. Gamit ang kanyang baston, hinataw niya ang lupa at mula rito, isang bilog na apoy ang bumalot sa kanya. Humarang iyon sa atake ni Gurima. Nagbuga din ng pulang apoy ang kanyang kamay na agad niyang inihagis sa engkantong nilalang. Nagtagpo ang apoy ng albularyo at ang itim na enerhiya ng engkanto. Lumikha ng isang napakalakas na pagsabog na yumanig sa buong paligid. Ngunit hindi pa rito natatapos ang kanilang matinding laban.
Biglang lumitaw sa likuran ni Mang Amado si Gurima, nagbabanta ng isang matalim at matutulis na itim na espadang gawa sa anino. Ngunit nagmistulang isang asong gubat ang pandinig ng matanda. Napansin niya ang pagdating ng engkanto. Sa huling segundo, bago tumagos ang espada, umiwas siya at lumundag sa ere. Umiikot habang hawak ang bastona. Isang malakas na hataw sa ulo ang tinanggap ni Gurima dahilan upang siya'y sumubsob sa lupa. Ngunit hindi pa rito natatapos si Mang Amado. Isang segundo lang matapos bumagsak ang engkanto, lumundag siya pababa at pagbagsak na hinataw ang bastona sa katawan nito. Nagdulot ng matinding pagkasunog sa katawan ng engkanto. Nagpagulong-gulong ang nilalang sa lupa. Lumiliyab ang kalahati ng kanyang katawan. Sigaw iyon ng sigaw habang nangingisay sa sakit. Hindi ako pwedeng mamatay. Pilit na sigaw nito na tila hindi matanggap ang kanyang pagkatalo sa laban. Nagmistulang bumukas ang lupa. Lumabas ang mga ugat ng puno na tila may sariling buhay at pilit na sinusubukang hilahin si Gurima pababa. Habang sina Janet at Senya naman kahit pagod na ay agad na nakakuha ng pagkakataon. Sabay silang lumapit at itinapon ang natitira pang asin sa nilalang. Sa huling sandali ng kanyang paghihirap, biglang bumuka ang iba pang mga bahagi ng lupa sa ilalim ng engkanto. Mula dito lumabas ang isang nag-aapoy na espiritu ng isang diwata, ang tagapagbantay ng sagradong apoy. Ang iyong kasamaan ay nagwakas na, Gurima. Wika ng boses ng diwata na umaalingaw-ngaw sa buong paligid. Sumabog ang isang matinding liwanag at sa isang iglap, si Gurima ay tuluyan ng natupok. Ang kanyang sigaw ay naglaho sa hangin at ang kanyang katawan ay naging abo na itinangay ng usok ng buhawi. Hingal na hingal si Mang Amado, nanginginig ngunit buo pa rin ang loob. Sina Janet at Senya naman ay napaupo sa sobrang pagod, ngunit hindi nila mapigilang ngumiti. Sa wakas ay tapos na ang lahat. Lumipas ang mga araw at unti-unting bumalik sa normal ang buhay ng baryo. Ang takot na bumabalot sa kanilang komunidad ay napalitan ng pag-asa. Muli nilang inilibing ang mga biktima na hindi na nabigyan ng hustisya at nagpasalamat sa kanilang kaligtasan. Lumapit si Janet kay Mang Amado habang hawak ang isang maliit na sisidlana ng asin na hindi niya nagamit. "Anong gagawin natin dito?" tanong niya. Tinignan ito ni Mang Amado at ngumiti ng bahagya. Isang paalala ito na hindi lahat ng nakikita natin ay totoo at hindi lahat ng inaalok sa atin ay dapat natin tanggapin. Makahulog ang tugon ng matandang albularyo. At mula noon, ang baryo ay naging mas maingat. Hindi na sila basta-basta tumatanggap ng mga bagay na walang kapalit. At si Mang Amado, ang albularyong minsang nakipaglaban sa aswang at engkanto, ay nananatiling tagapagtanggol ng kanilang tahanan. Hinding-hindi niya makakalimutan hanggang sa kanyang huling hininga na nakasagupa siya ng engkantong naging tindero ng asina.